Kung sino may pinakamagaling sumayaw ay makakatanggap pa ng papremyo mula kay Kapitana. Sige. Ang sintuming. Oh, ganyan. Ala. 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 Makahal. Oh, sayaw! Dapat sumasayaw. Ko siya. Ah! Pinandagam, jibuksi nanay. Di ba? Ada pa nga itong kikinan ko na nanay. Ay, ganon. Kunanan ni. Na. Layo. Medyo lumayo kayo. Medyo lumayo sa upuan. Ganyan. Ay, sayang. Ayun, madam, kunin mo. Layo. Ayan, mga TikTokers. Dalawa na ang upuan. Layo kayo konti, ganyan. Sayaw! Sayaw! Dapat ganyan, di ba, sige. Sige natin, sige. Wait! Diyan sa gitna. Dapat medyo magkalayo-layo kayo, ganyan. Sumayaw ka. Di ba? Nangaabak ni Naning. Palakpakan naman mo natin. Ayan, so muling babalik ang aming banda. And resume po natin mamaya yung